Shout out, Sir TV. Sir, musta po? Nakain tayo. Galunggong at saka kamatis. Bagoong with sili. And magkakamay. Namiss ko kasi yung magkamay eh. Mm. Oh, thank you. Thank you, Lodge. Thank you sa pagpunta sa akin. Mamaya, mag-LS ka, Idol? Sir TV? Mag-invite ako mamaya. Invite ko yung mga kaibigan ko. Wala lang trabaho. Ganito yung ulam pag nagbo-board. Hindi pa ng bahay. Mm, busy lang. Busy sa work. Sige, okay lang. Yan ang problema. Tinry ko lang na mag-live. Naka 1K ka na pala. Pwede na pala. Pwede mag-video. Pwede mag-live. Kaya na try lang. Hmm? Lodge, may ano ako mamaya. Kasi yung kaibigan ko sa ano, sa Canada. Ano siya, okay na yung ano niya, okay na yung WH niya. Nakuha niya. Ikaso ang bahay niya. Excuse me. Nasa ano pa lang, bahay niya nasa 160, 160. Yung kailangan niya ng ano, ng banana. 166 pa lang yung banana niya. Eh, kailangan niya ng ano, banana 1,000. Pero ano siya, pasok na yung WH niya is 4,000. Kaya ganun. Hindi sana ako ng tulong sa'yo. Pero makatulong din yun sa ibang ano, ibang nangangailangan ng WH kasi tumutulong din yun.
Mega shout out sa 1 million views today. Kain tayo guys. Kalaso. Tsaka may sausawan na kamatis, sili, tsaka tawag dito, sibuyas. Mega, mega, mega.